Naku, may aksidente. Aksidente to. Nagkasalian. Jeep tsaka kotse. No helmet. Ginagawa mo. Good morning mga boss. Papunta tayo ngayon ng Cabuyao at magdi-deliver tayo din ngayon. Naku, may aksidente. Aksidente to. Nagkasalian. Jeep tsaka kotse. Naku, gas. Kaso unahan yung kotse. Ang haba ng gas niya. Ingat-ingat sa biyahe. So, ito na nga, papunta ng Cabuyao para i-deliver itong item. A few moments later. Kuya, saan po ba itong Block 14? 14. Anong at, sir? Block 14. Nandila na bahay, sir, oh. Nandila na bahay. Kanan kayo dyan. Oo. Pangalawang kanto, kaliwa. Pangalawang kanto kaliwa. Pangalawang kanto kaliwa. Opo, kaya. Salamat. Oh, sobra. Sobra? Ay, thank you. Pangalawang kanto kaliwa. Nakakalito yung 5 piso tsaka piso. Dilaw na bahay. Pangalawang kanto kaliwa. Nako, dalawa dilaw na bahay ah. Dalawa yung dilaw eh. Ito, Block 14. Ito.